Ulmahin namin nga 10 minutos sa alang ni Brad Churchino. Kung natin sa kamay, liyok. Niya itong malikod para nindot ang pangutana, ang minaw na ta. Aron ang tubag sa pangutana, magkaroon ito sa tubag. Kaya hindi na ito sa Churchino, kaya hinayin na ito pangutana gan. Aron matubag po niya. Hinayin po na ito okay ni tubag. Aron magkaroon yung tubag. Sagot ha? Okay. Kaya, tensa. Pero ako na naginan. Hinaot ka, kining maong 10 minutos, maklaro ang tubag o maklaro pangutana sa di po mo magsaba. Para kaya sa sige, ato lang sundan. Ready na ka man? Ready na. Ready na ka? Wait, 10 minutos. Wala ko'y nadunggan nga standard reference nga imong gi-quote. Ang imong gi-quote puro footnote. Can you define what is footnote? Okay. Kata time sa Mr. Moderator, ikat sa time. Pero mas sila, kaya man ito. Ikat sa time. Sayang. Kung mahina may nga pangutana, ako paminahon, ang nilot na pangutana, o pagkinahon sa nato, kung sa itubag sa pangutana. Kaya kung ang inyong kapakpak, o magkasapaw ng mga gali sa pangutana, maway pus ang nangutana o ang tubag sa pangutana. Ato kiklaro gini siya. Mas mayo nga masabtan ang pangutana o niya tubagon sa ipangutana para ang nagtanaw niya hindi magkalunggan rin, magkakulamo sa mga timo pa. So, balik ka ang imong pangutana. Balik ka na akong pangutana. Wala ko'y nadunggan nga standard reference imong gi-quote. Sagad footnote. Ako pangutana, can you define what is footnote? Okay. Ang footnote, mao'y pagpaligon sa bersikulo sumala sa compiler. Sa dokumento. Dokumento. Bumita ng footnote. Dokumento. Bumita ng footnote. Mr. Moderator. Bumita ng footnote. Kaya iyan butangan o pasantog ang bersikulo. Opinion! Dokumento. Okay. Kata time sa Moderator, kata time. Ay, hagpo mo na footnote. Hindi. Malikit na nero. Define baka ko sa footnote. Quiet please. Okay, Mr. Moderator. Ako sulti ang akong nasabtan sa footnote. Okay, pamina ha? Ikato ha? Point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Okay. Point of order, Mr. Moderator. Point of order. Wag ko ni sapo, nag-point of order galing ko, no? Kami na lagi. Di man ikaw maunat amigo. Okay, nag-point of order galing ko, buti pasabot, nagsupak ka sa rules. Ang akong gi-question nimo, definition, wa ko nang utanan nimo kung sa imong una-una. Definition, basahin mong libro na katong imuhang gihatag kung sino una-una, mao'y nasulat sa libro. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Una. Mr. Moderator, akong ipaprovide sa iyo ang document. So, ibalik o continue kasi pumuntan. Ikat kung time ha. Masibang ko alam kung time ba. Okay, ani. Ang definition, katong imong giyaw-yaw ganina ba? Manegos pa na kung basahon ni Moron. Katong imong giyaw-yaw ba nga? Magbutang sa una-una o basahan na karon sa dokumento kay para makaingon kog tama na imong panguna-una. Sabi ko, para magpahuman mo ha, sunod na ito ang rules sa pangutanan. Sunod sa minuto. Ni ato nga pagtumagot po, sunod sa minuto, di brapas. Dahil tangkit, basta brapas niya siya. Para maklaro na ito. Una! Huwag ka na-debate report, no? Objection, Mr. Moderator. Ikat na time. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection.
nagsabota na gamiton sa mga dokumento sa mayag ng debitors standard reference. Ako'y mautan na karoon sa affirmative kung sugod pa na dumasa sa cellphone. Libro, walang nagsabot nga magbasa siya ang tao na lang. Nag-object ko, Mr. Moderator. Kaya na natugin ang mga standard reference, dito magagamit ng cellphone. Kasi opinion, ay kung standard reference ang ani. So, ano ito ba siya na? Mr. Moderator, nag-object ko, Mr. Moderator, it is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, iyang giganit din ang puro footnote eh. Nga ba siya, bata mag-debating footnote! Tarong nga rin yung argumento! Ginoon takas footnote ron! Taga-ikog libro! Nakatong ito mo na huna, nasulat sa libro! Paminaw! Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection. Ay, sa baguhan. Kamu kuha, puros counter objection. Mahuman na siya sa counter objection. Ano na sinili? Nakakalaga sino, karaman. Ako kami na, kung siya i-define niya sa footnote. No. Papasahon. Dokumento. Ayaw, dokumento. Saan ko nang define sa standard reference sa footnote define? Standard reference. Dictionary. Wikipedia man eh. Footnote. A note of the bottom of a page that provides additional information. Yan. Okay. Good. So, Atong hanyoon ni mga atong hanyoon ni mga atong agents. Ito karuman iko kakita nimo magsignya. Atong duay version. Kuan lang laki na bugat. Duay version. Wala, laki na bugat. Dili, ipusa kamay. Wa ipusa. Ang ako sa footnotes bibiya iya wa gyud bisag footnote. Okay, sige. Naamang ko'y mabasa sa footnote nga ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. O yun na, mo. Masaya. Ikat sa tayo. Ayun ang affirmative. Mas mo'y mabasa ka footnote. Nag-ingon nga ang Romano Katoliko, gitukod ni Kristo. Kung sa may mga na. Betul ito. Magkatapos ka kanya may ako. Bias! Bungkag ang footnote, lain pangutana. Bungkag, di na magamit. Okay. Lain pangutana. Okay. Ingon siya, tabla na. Wala na tabla. Wala tabla. Manapla. Lain pangutana. Manaplay. Masaon man ako pag uyunan niya ang footnote ng Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Naman ito siya, ako naman ito siya ng tabla. Manapla man siya, manapla. Okay. Next question. Ingon ka nga bias ang mga standard references kay nisupak sa balaang kasulatan. Taga-imong ebidensya, standard references, na kanang imong ipamulong mo ay nakasulat sa standard references. Okay. Pero na ito ba? Para maayos niya. Itong imong ipamahayag, inahanap ibasin mo sa standard references. Para gusto niya. Kung gusto siya paminaw sa imong tubag, puro nakahatag ba ka? Buto ba to? Mao man namin na iputo kay maayong diferensya. Objection, Mr. Moderator. Paso ng footnote mo, hindi mo na magamit eh. Niingon man ka kaganina, nga kanang maong mga standard references, paso na tanan kong mulabaw sa balaan kasulatan. Taga-ikog standard reference nga maon ay nakasulat as argumento nga dili pwedeng dawaton ang mga ebidensya pag mulabaw sa Biblia. Mr. Affirmative. Kaduhan na ha? Kining negative. Diin mo naman kaganina nga ang footnote, Ikat sa time ha? additional information. Igamit po si RTO na ang footnote, ang Iglesia Katolika, footnote, si Kristo Tugod. Ingon ka, tabla. Kaso pa, iyaan ka ng tabla. Ang ipagkatana ka sa affirmative, hindi siya gusto magamit ka footnote, kundi standard diferensya, nababasa ang imong gingon. Buto ba ito?
Mudawat man namin sa standard. Walay mabasa! Pagkaway matasan. Next question. Argumentum ad hominem. Argumentum ad hominem. Naghulat ko eh. Next question. Okay, next question. Sumala sa balaang kasulatan, mabasa nato. Madali lang ha. Kaya sila bisa magsumagay Sino ba to? Really hapon. Dara. Pero mabuno ni pagpulis na ni. Na ako'y mabasa balaang kasulatan, letra por letrang mabasa, kapitulo, versikulo, One Holy Catholic Church. Kaya sakto, ikaw o kini Biblia? Okay. Butuhan na ko. Kana, sa iyo na, kay inyong mga, si Iso Fernandez, si Apollo, Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Simple naman ako pangutana eh. Sabaw. Nagkurog eh, nagkurog. Hinagay ko ba? Simple naman ako pangutana yung tao, no? Kasi may gusto ninyo, ang Biblia nga nag-ingon nga na One Holy Catholic Church or ikaw nga di ka gusto na? Sige, naroon may punta na. Butuhan na ko. Ang Mr. Moderator, simple kayo, point of order, Mr. Moderator. Kung saan naman tao ni sila? Nagkurog-kurog ba? Mr. Moderator. Saan naman yun? Okay. Pangutana, nagtangag o pagtubag. Categorical question. So, ang rules ko na to. Kay bayan mo na siya ba? Inano na siya? So, di katubag. Ang pangutana. So, di katubag. Sa next question. Balik ka ang pangutana. Balik ko na ako ang pangutana. Mabasa na ko sa balaang kasulatan, One Holy Catholic Church. Kinsa may tinuod ninyo, ikaw o kining Biblia? Baka ka! Kaya ngay mabasa sa Greeklo Pisalot Bible! Huwag mabasa! Ito sa inyong mga sitye! Napakat na dalawang person! Wala sa Biblia! Ang bulong Katolik! Ayaw ko na ng bugas kay pakakot na bulong! Okay. Basahin kong standard reference na nagsundi nga kining mo ang Biblia Habakuk. Kabuam jud karon, magkabuam jud karon. Magkabuam jud karon. Ilang time? Kaya butuhan na ko! Butuhan paminaw mo ha! Ang original New Testament script. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.